Isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Welcome sa aking munting channel. Ngayon ay maulan po. Lakas ng ulan ngayon. Maulang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Yan. Punta ako ngayon dito sa taniman kasi magsisinampalukan ng sili at saka po kangkong. Pansahog sa aking sinampalukan. Ayan. Ayan po yung mga kangkong. Paano ba ako kukuha ngayon? Dahil umuulan, hirap kumuha. Oops. Ayan po. Katataba. Ang tataba niya kahit medyo ano siya, maliliit. Nakakuha na po ako. Nakakuha na tayo guys ng kangkong. Ayan na siya ngayon. Ayan na. Ayan, kukuha naman ako ng sili. Hi Balbon. Hello. Kumusta ka dyan? Okay ka lang ba dyan? Kukuha ako ng siling pansigang. Hindi natin sa sinampalukan. Napakalakas ng ulan dito. Oops, okay na siguro to. 5. Isa na lang. Kailang medyo magulang. Ito. Yan, okay na yan. Yan. Update ngayon sa mga tanim ko. Yan. Bumungal yung ibang okra ko. Oh. Sa lakas ng ulan. Tumod siya. Ito, maganda na siya. Oh. Malapit na siyang mamunga. Ayan. At yung mga kamuting kahoy ko, ayun, malalaki na siya. Tsaka ito pa, oh. Naiingi talaga yung mga manok. Ayan. Yung mga bagong tanim ko, ang dami na rin bunga. Yung mga bago lang yan. Bago lang to. Ang dami na rin bunga. Nakakatuwa na yung mga tanim ko. Ayan. Lalaki na. Lalaki na nila. Kalakas ng ulan. May bunga na rin yung papaya ko. Ayun. Ayun siya. Ayun. Malaki na, may bunga na rin siya. Yan, nakakuha na po ako ng sili tsaka kangkong. Uwi na po tayo para makapagluto na. Let's go! Oops, sayang. Malalaki na naman yung sitaw. Kahapon lang ako nag-harvest. Malalaki na naman siya ngayon. Okay. Ayan, oh, marami na naman. Oh. Marami na naman bunga. Oh. Ayan. Oh.
So, lalo na to. Bukas, pwede na to. Oh. Nakadami na. Ayan. Ngayon, magluluto na tayo, guys. Maraming salamat po sa inyo, sa mga bagong nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po. Bye-bye. Ayan na yung sinampalukan dito. A few moments later. Oh, see? Saktong-sakto sa maulang panahon.